Isang batang makulit na maganda. Ako lang to. First time ko magawa ng kanta, so thank you so much. Nitch ang kanyang ngalan, YouTube channel niya Ay, tinchan. May mangka, uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh, gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you're new, please click the subscribe button and the notification bell. Ting ting ting. For today's video, mag-reaction video ako sa kanta na ginawa sa akin ni Tito Bogi or vlog ni Bogi channel. So, subscribe po natin siya mga Meg. Isa po siya sa mga supporters ko. Thank you so much, Tito Bogi. So, pasensya na mga Meg kasi sobrang saba, gamay. Dito kasi dalawang electric pan ang pinatuyok-tuyok namin dito kasi sobrang alimuot. So, first time ko lang to papanoorin ngayon. Kahapon, nakita na to nila Ma'am Shitin at Tito Ining. So, sabi nila bet na bet daw nila at pwedeng gawan ng video. So, baka naman Tito Bogi, pwede kong gawan ng music video. So, without further ado, pakinggan na natin. So, challenge kasi itong ginawa niya. 1 hour challenge sa paggawa ng kanta. Kaya almost 1 hour din yung in-upload na video niya. So, idiretso ko na lang to sa part na natapos na niya ang kanta. So, let's watch this. So ito na yung final na rough na lyrics and music ng song na Nitch, okay? Sana yung magustuhan nyo. Meron akong kwento tungkol sa isang bata. Isang batang makulit na maganda. Mga sikat na artista at vloggers ay kanyang tinitira, pero tirang malupit at nakakatuwa. Sige, sultin mo ito first. So, gabi guys, makakatawag yun ko sa nindot. Ay, English. English. Sige na. So, it's amazing, guys. Makakatawa ako sa kalisod. I didn't expect that because ako lang to. First time ko magawa ng kanta, so thank you so much. So, let's continue. Kapag siya'y bumabanat ay napaka-cool. Kaya si Tulpo at Japper ay sapul na sapul. Tuwang-tuwa sa kanyang mga birada. Biradang malupit at nakakatawa. Sige, sultin mo. Thank you so much, Tito Bogi. Kai. First time. First time. So, let's continue. Nitch ang kanyang ngalan, YouTube channel niya Ay, tinchan. Uy, kibaw lagi ka. ay ligaya. Sa puso natin may kalungkutan. Nitch ang kanyang ngalan, YouTube channel niya ay tinchan. Sa kulit at tawa niya, siguradong problema mo'y malilimutan. La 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 la. Ay, La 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 la. ano kibaw?
kibaw mo ka. Kibaw na ko kay. Kibaw na ko kay gibalik naman na niya. Ha? Ang Ano ko kay makakatapag magsugod. kinaunahan? La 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 la. Ang siya'y bumabanat ay napaka-cool. Pakato? Si Katul! Cool! Napaka-cool ko na. Tulpo at Jabet Yan. ay sapul na sapul. Kung si Uncle Kong. Tuwang-tuwa sa kanyang mga birada, biradang malupit at nakakatuwa. Nitch ang kanyang ngalan. YouTube Channel niya ay tinchan. Nagligay-ligaya Sa puso nating may May pusa! isang kanyang ngalan. YouTube channel niya Ay tinchan. sa kulit at tawa niya, siguradong problema mo'y malilimutan. So, ang ganda po ng boses. Kudos to you. Ang galing mo gumawa ng kanta. Sana all. So, let's continue. Limutan. Limutan. Lilimutan. Alright, mga nasa 43 minutes na tayo at natapos na natin yung isang buong kanta. Na-conquer natin yung isang oras na challenge. So, grabe. First time ko po magawa ng kanta. So, I'm so flattered. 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 So, ulitin ko to mamaya kasi gagawan po namin to ng music video kung papayag ka po. So, thank you so much again, Vlog ni Boggy Channel. Subscribe niyo po channel niya, mga Meg. Actually, second time niya na po ako na feature sa vlog niya. Yung una, nag-reaction video din siya sa vlog ko. So, second time na to and lagi siyang present sa mga live ko. Thank you so much, Tito Boggy. So, thank you so much for watching, mga Meg. Until next vlog.